Pantala Idol, sa kaugnay na balita pa din, simbang gabi po sa Kapitolyo ng Pangasinan magsisimula na ngayong araw. Para sa detalye naman ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Magsisimula na ngayong araw, Desyembre 15, ang pagdaraos ng simbang gabi sa Capitol Plaza sa Lingayen, Pangasinan na tatagal hanggang Desyembre 24 at muling isasagawa sa Desyembre 31 kaugnay ng pagdiriwang ng bagong taon. Bukas sa publiko ang mga misa kung saan inaanyayang dumalo ang mga residente mula sa iba't ibang bahagi ng lalawigan upang makiisa sa tradisyong panreliyon tuwing Kapaskuhan. Ayon sa pamalang panlalawigan, layunin ng aktibidad na magsilbing pagkakataon para sa sama-samang pagninilay at pagpapatibay ng ugnay ng komunidad sa panahon ng Pasko. Inaasahan ang pagdagsa ng maraming mananampalataya sa mga itinagdang misa bilang bahagi ng taunang tradisyon at paggunita sa diwa ng Kapaskuhan sa lalawigan ng Pangasinan. Kasama mo mula rito sa IFM News Tugupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.